So guys, uh, welcome sa dito sa aking channel. And uh, ang di-discuss natin ngayon is paano pumili ng ceiling concealed ceiling concealed air conditioning unit. So number one, yung ano yung capacity no, guys. So normally ang uh, pag-compute ng capacity, normally naman ang capacity natin divided by 15 dahil 15 square meter per, per ton or yung pagcompute ng heat load calculations. ah uh, pero kakaiba yung ano dito sa ceiling concealed kasi ang ceiling concealed pwedeng combination ng ano combination. Pwede natin pag combine combine yung mga kwarto sa isa, para lang sa isang um, isang fan coil unit or isang indoor unit. So ganito yun guys, no. So, for example, ito yung ano, yung floor plan natin no. Ayun. Tapos sa uh, diyan sa floor plan natin, meron tayong so separate ng mga kwarto no. Ayun, ito siya. Ayun. Ayun, unyari ito yung isa pang kwarto. Ayun. Tapos uh, kung dito yung ano natin, yung indoor unit. So, yan. Meron mga diffusers. Diyan dumalabas yung hangin pag ceiling concealed ang gamit natin. Yan. Yan. Yan guys. Okay. So, yan. So, ganyan. So, kung one, for example, 1 tan to, ito 2 tans, As ito isang kwarto na to 2 tons din. So may total tayo na 5 tons. So itong unit na to kailangan 5 tons para ma-serve natin yan. So ganun pag compute ng capacity no? sa uh, ceiling concealed air conditioning unit. So ducted yan. ducted unit. So ito ganito ang ceiling concealed guys. So, so ito nakatago sa ceiling tapos may uh, mga hangers dito. So, ito yung supply, yung likod, uh, yun yung return, return air. So, so ganito siya, no. Yeah, normally ganito siya, guys. Ito, ito nasa baba. Yan. Ito yung likod. So, yung pinakita ko dito sa so, may bandang taas, ito yung supply. So, ganin 'yon. So, next, discuss natin yung ano, yung sabi ko, kailangan malaman natin yung size ng indoor and outdoor. So, sa ano, sa... Sa pag-check ng indoor at outdoor, normally outdoor ng ano ng mga ceiling concealed aircon unit, ano yan, uh, pareho rin lang sa ibang mga air conditioning unit types. Like for example, yung ceiling concealed, ah, ceiling concealed, yung floor mounted, ceiling mounted ceiling cassette minsan with the same capacity for example 5TR ang uh, si ang si ang outdoor ng ceiling consul kaparehas din ng ng outdoor unit model ng floor mounted o kaya ng ceiling mounted pati ng ceiling cassette uh, kahit magkakaiba sila ng unit type sa outdoor unit pare-pareha sila so wala tayong masyadong Di-discuss uh, doon no? Kasi na-discuss na natin yun Kung paano i-check Yung Kung anong chine-check Kapag nagkakabit tayo ng Outdoor unit So ano yung mga spacing na kailangan natin uh, And so on and so forth Pero Guys sa indoor unit Kailangan malaman natin yung Ano yung Yung Talagang Yung size Kasi Nakakabit to sa ceiling eh So maraming mga utilities diyan sa loob ng ceiling. Ito ang example ng ano no. Ayan. For example ito. Maraming nakakabit sa ceiling kasi. Yan. Yan, ito yung indoor unit natin no. Nakayan pa natin ng konti. Yan. So ito yung indoor unit natin. Tapos ito yung duct niya, ito yung ito yung diffusers, yung katulad na diniscuss natin kanina, may mga partition siya. So dito sa loob niyan, maraming mga minsang utilities diyan. Ibig ko sabihin ng utilities yung mga yung mga electrical, plumbing, fire protection. So maraming kaagaw sa space ang ceiling concealed. Kaya normally pag kami nagkakabit ng ano ng ceiling concealed, normally may duct 'yan. So kailangan mauna ka kasi kapag hindi ka na una uh, mahirapan kang mag-adjust kasi mahirap iliku-liku ang duct kumpara doon sa mga ibang utilities like uh, yung electrical, plumbing, tapos yung fire protection. So yun ang kaagaw mo sa space. Kaya kailangan mauna ka para sila madali sila mag-adjust eh, kasi maliliit na tubo lang at saka madaling magbali-bali. Ganun. So, yan, ang ceiling conceal kasi ginagamit para matago mo unit eh. nga, ceiling conceal unit. So, yung nga pa lang isa pang ano, isa pang distribution niya no. Ah, kalimutan ko. Pwede kasi sa isang kwarto lang 'yan, guys eh. So ito yung kwarto, yung kwarto mo. Mhm, mm kasi save kasi siya. Yeah. 'Yan. Pwede siyang parang makatagong ceiling mounted lang. Ayan, parang iya pag nasa taas 'yan, pwede mo kasing isang distribution lang eh, may grill lang na ganun, May grill lang siya 'yan. So, i-distribute mo lang dun sa kwarto. For example, kahit 5 TR 'yan, gusto lang nila itago yung unit. So, kahit na maiksing ductwork lang. 'Yan, ganoon guys. So, nakaligtaan ko lang ano yung kanina. Pero siguro ulitin natin yan sa distribution. No? So, yan. Ito na nga. So, sa indoor unit, kailangan ganun. Malaman natin yung, mga, yung exact size. Tsaka may mga clearance yan, guys, sa ceiling. Kailangan may clearance ka sa maintenance. Meron kang manhole. Accessible yung filter. So, marami kang dapat eh, ano, eh, medyo komplikado ang pag-install ng ceiling concealed. So, kailangan ma, um, ma, uh, ma, ano, medyo alerto ka pagka dating sa indoor unit kasi pagka hindi mahirap maka hindi mo maikabit so ngayon yung air distribution no? so partly na discuss ko na kanina yon uh, so air distribution ng ceiling concealed, ganito yan ah uh, pwede mo siya i-distribute kunyari kung i-aircon mo din to so pwede mo lagyan yan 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 So, ganyan ang mangyayari. Ang pagkakaiba, kasi ang return air, ang return air ng, ano, ng uh, ceiling concealed, uh, kailangan idadak mo din. Yan. Ngayon ito yung ano. Kailangan may tumakbong dak dyan papunta sa, fan, sa indoor unit. Kasi kung hindi, hindi titigil ang compressor mo. Walang masisense na malamig itong ano itong ano tong nga uh, indoor unit mo so yan kailangan meron kang return yan yan kailangan kunin dito yung supply dito yung return babalik dun sa may ito yung may, pinaka main dock nya ganun ganun ng ano ganun ng ang takbo ng dock work niyan. tapos dito naman sa single lang meron kang return return dito yan. So, isang kwarto lang siya. Parang katulad eh, parang katulad nitong nandito sa drawing. No? ah uh, for example, nakat-cut lang to So, yan. Ganun lang. May ikot, ikot lang dyan yung ano. Yung hangin. Dito naman, may partition. Kung may ganyan partition, sabi niya, kailangan ganyan. May ventilation para uh, parang ventilated yung ano mo butas para yung hangin dito pupunta doon. So kung wala kung wala to dapat uh, bubutasan mo rin dito para magkaroon ng ito ceiling plenum na siya. So siguro talakay uh, talakayin natin 'yan sa mga susunod na ano no, yung mga plenum box na 'yan. Mga plenum, plenum box, mga ganyan. Pero in principle, 'yun ang gusto ko ma-share sa inyo regarding sa distribution. So, ganun ang distribution ng isang ceiling concealed unit. So, kailangan alam natin kung feasible ba na magiging ganun ang... Kasi pagka may ganun sistema ng return, kumbaga, kung hindi mo maiwiway itong return, medyo komplikado yan, masyadong masikip, mahihirapan ka na i-implement itong ganitong klase ng system na ceiling concealed. So, kailangan alam... So, kailangan alam alam mo siya kung paano manipulate. So, next tayo. So, yung drain line. So, yung drain line ng, ano, ng ceiling concealed, syempre, ito yung drain, and, uh, magkakaroon ng drain line dyan. So, dapat, maikiklebe mo dyan. Maiaano mo kung saan papunta. Kung kulang ka sa klebe, kailangan iangat mo pa itong ceiling concealed unit para ma-slope mo ng maayos yung drain mo. Meron namang ceiling concealed, may drain pump. Uh, parang nandito din yun sa brochure. Actually, itong brochure na to Daikin brochure, itong gamit ko guys. no So, meron lang ako nakikita kasi sa Daikin sa brochure. No? Hindi naman ako uh, masyadong ibig ko sabihin ni eh, hindi naman tayo pabor na pabor naman sa Daikin. Pero syempre Daikin, bakena men. <laughs> anyway, so meron lang kasi sila mga gandang illustrations eh. Kaya ito ginagamit ko na na ano na awag nito na uh, presentation. Paano explain to? So ayan, kung may pump ka, may drain pump, sabi nila dito sa kanilang brochure 850 meters ah, sorry 850 mm kay ang ano ang ang kaya so sa middle and high static naman 700 kumbaga ang ano nito principle is ay ah, iangat mo lang yung ano mo iangat mo lang yung tubig mo then ikiklebe mo na hindi uh, hindi mo yun ang gagamitin para ibomba all throughout hong kung, kung hanggang saan mo siya gustong papuntahin kumbaga iangat mo lang tapos klebe mo na slope mo na kasi hindi niya kakayanin kung gano'n gagawin mo. So, gano'n ang drain. Tapos, may ibang unit. Uh, ito kasing Daikin. Sa Daikin kasi, meron, ito insulated na yung, ano niya, yung pan niya. May drain pan. Kaya hindi na kami naglalagay ng secondary drain pan. Kaya medyo aware kayo guys. Kasi, yun, kung may secondary drain pan ka, syempre, kung mag yan, tapos papatak sa secondary drain pan, so, kailangan uh, tatakbo din yung tubig na makaka-capture ng secondary drain pan. Sa ibang mga unit, hindi kasi insulated yan. So, naglalagay pa kami ng secondary drain pan. Pero mostly ngayon, insulated na yung ilalim yan eh. So, wala ka na kailangan ng secondary drain pan. So, so yun ang ano natin sa drain. No? So, kailangan. Tsaka nga pala guys, sa drain nga pala, makalimutan, na, ma, hindi na malimutan. Dahil nasa taas siya ng ceiling, yung drain natin, yan, nasa taas siya ng ceiling. Sabihin na nasa loob pala ng ceiling, sorry. Nasa loob ng ceiling kasama ng ano, ng ceiling concealed. Dapat insulated din ang ano mo, ang drain mo. Kasi possibility, magmoist din yung drain. Hindi lang possibility, normally talaga magmoist Kasi ang tubig mo na dadaad sa drain line mo is malamig. So, magmumoy So, dapat lagyan mo ng insulation. Normally, ang nilalagay namin is ang thickness ng insulation ng ng uh, drain line ay ano 3/8 lang, 3/8, of an inch. So pwede na 'yon. So kung medyo oh, nag-aalangan ka, pwede kang gumamit one half pero medyo expensive na 'yon para sa isang drain line. Normally 3/8 oh, okay na siya. So 'yan guys. So, alis tayo sa drain. So, inverter or non-inverter, ito na-discuss ko na dun sa isa nating, ano, sa isa nating, sa, ano natin, sa isa nating ginawang video. Siguro, lagay ko dito sa, ano, lagay ko, lagay ko, dyan sa, ano, sa, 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 sa ano, sa, Sige, check nyo na lang dyan, guys. Sorry. Check nyo na lang dyan sa, sa taas. Ilalagay ko yung link dyan. Para sa, ano na yun, sa video na yun. Inverter or non-inverter. So, para malaman nyo kung ano papano paano yung selection. Piping limit. So, kailangan alam natin ang piping limit. So, normal naman yan. ah uh, yung separation ng indoor at outdoor, kailangan alam natin normally sa ano sa ceiling uh, ceiling concealed uh, normally mga 50 meters yan eh ganyan so kailangan kailan minsan merong iba ata 30 meters depende sa capacity so kailangan alam natin dahil pagka hindi problema pagka ano pagka pag uh, magkakabit na tayo tapos i-operate na natin magkakaroon ng problema yung compressor niyan power supply so sa power supply kailangan malaman natin kung single phase, three phase, 220 volts, 380 volts ang supply ng isang building so kailangan very aware tayo dyan. hindi natin pwede na uh, hindi natin alam na basta na lang supply ka ng three phase 220 volts yung pala ang building is walang three phase tapos ang three phase pa lang niya 380 kasi normally kaya may 380 volts sa na supply hindi na sila gumagamit ng ng transformer sa ano sa mga maliliit na ano. Normally kasi yung iba, malalaking building may 440 yan eh, 440. Kasi para maliit yung gagamiting na wire. So sa electrical na yan So tapos nag step down pa sila para sa mga ilaw, sa ibang mga electrical convenience outlet, sa ibang mga appliances. So kaya may step down transformer pa sila. Kaya yung mga pump nila malalaki, ibang mga makina nila, o kaya sa mga chiller, 440 por yun. Pero meron kasi iba, ang supply 380 volts ang three phase. So yun, kasi ang line to neutral ng 3 phase na 380 is 220 na. Hindi mo na kailangan ng 220 volts na transformer. Siguro next time idi-discuss din natin 'yan para maging aware kayo sa mga ganung setup ng electrical power supply. So, okay for next move muna tayo. So, warranty and service. So, 'yan napaka-importante. kailangan alam natin yung warranty and service. Tapos sa servicing na pala nitong ano no. Kailangan mayroon tayong mga manhole manhole dyan sa mga sa mga ceiling natin para ma-access 'yan kasi para malinis. Kasi kung hindi mo lalagyan ng manhole sa saraduhan mo lang 'yan, hindi mo malilinis na sa loob ng ceiling 'yan. So kailangan may inspection area ka diyan tapos meron ka ring access sa cleaning uh, sa filter tsaka paano mo to bubugahan ng tubig. So napaka-importante noon. Normally na yung warranty kung walang gan wala kang manhole or hindi mo papa-access yung manhole mo. Meron naman kasing owner na every now and then sisirain yung manhole. <laughs> wala siya. Gusto niya makalinis kasi ayaw niya na may manhole. So, e, eh, gagawin niya, sisirain niya paglilinisin then ibabalik uli. Parang wala nangyari. Uh, ano na. So, may ganun. Meron naman iba. O, oh, kasi hindi mo talaga mapipigilan na walang parang guhit ng manhole. Eh laging meron kahit na very napakasinsin ng gagawin na o napakagaling ng gagawa ng manhole. Meron meron at meron yun na parang guhit na square. Pero iba ayaw, pero bihira 'yun siguro. <laughs> Birang-bira ako maka-encounter ng gano'n Actually sa tagal ko na nag-ano, isang beses lang ako naka-encounter kaya ako nababanggit. Isang beses lang na ng ang pinagawa. So, okay lang. Siya naman ang gagastos nun pagsira at pagbalik para malinis yung aircon. So, yun, uh, dagdag ko na lang sa warranty and service. Siyempre, dapat malapit, malapit kayo yung service center. Yun, kung consider nyo dun sa brand na gusto nyo gabi na ano, um, napiliin at saka yung contractor na ano nyo, um, kinukonsider nyo. Kailangan malapit sa inyo or very ano, siya accommodating. So yun guys, uh, sana nakapagbigay ako ng ano ng liwanag tungkol dito sa uh, selection ng ceiling concealed air conditioning unit. Hindi siya pangkaraniwan, mayroon pang ducting sizes 'yan kung, kung ano mo magsa ka ng duct. So siguro isa 'yan sa mga di natin para makapagbigay tayo ng kaunting kaalaman sa sa pagsa ng duct. So, ngayon guys, kung meron kayong mga project na gustong ipa uh, ipa estimate regarding sa air conditioning, mga air pagkakabit ng aircon, so pwede nyo ma-reach um sa 0923-327-1193 tsaka sa 0975-307-6172 tapos ah uh, pwede niyo pwede niyo i-access yung diyan sa description yung FB, FB page ko yung aircon contractor So, meron din ako dong ipopost na mga sale na air conditioning unit once in a while kasi may binsa kasi may mga sobra kaming stock na mga brand new pero medyo ah, uh, uh sabi natin lumang model kasi may bago ng model pero hindi naman siya lumang luma. Warranty same pa rin ng binibigay ng manufacturer or depende kung gaano katagal. Makikita niyo sa mga ipopost ko na mga sale na aircon dyan sa aking page sa aircon contractor. Siguro i-click nyo lang yung link below. Check nyo once in a while. Tapos ko ilalike nyo every time na mag, ano, ako, mag uh, post ako doon, ma-notify kayo, makikita nyo naman yun. At saka, yun, kung first time kayo dito sa channel at nagustuhan gusto nyo naman yung ganitong content uh, regarding sa air conditioning unit, marami pa tayong mga pwedeng i-discuss dito sa ano Pwede nyo kayo magbigay ng comment kung ano yung gusto niyo malaman sa uh, air conditioning at ventilation at um pwedeng nating i-topic dito Pwede ko ipakita uh, and guys uh, don't forget to click ano to subscribe and click the notification bell kung okay sa iyo yung ganitong content uh, regarding sa air conditioning and um in in guys Uh, hanggang sa muli, uh, tapos ko na yung video dito uh, to God be the glory